Mga bata, alam ba ninyo na ngayong buwan ng Setyembre, sa taong ito, ay may dalawang mahalagang programang ipinagdiriwang ang ating simbahan? Ito ay mga programang tiyak na makatutulong sa ating paglago bilang isang mabuting Kristiyano. Una, mula sa Ministry on Ecology na Archdiocese of Manila ay ang Season of Creation. Ito ay panahon kung saan tayo bilang miyembro ng simbahan ay inaasahang maging mulat at maalam sa mga pangyayaring may kinalaman sa ating inang kalikasan. Layunin din itong paalalahanan tayo sa mga maaari nating gawin upang mapangalagaan ang ating common home, ang mundo. Nakasama sa mga mensahe ng ating Santo Papa, Pope Francis, mula sa kanyang encyclical letter na Laudato Si. Ang Season of Creation ay 4 na linggong pagdiriwang sa buwan ng Setyembre, kasunod ng pagdiriwang ng kapistahan ni Saint Francis of Assisi tuwing October 4. At para sa 9th na taon ng pagdiriwang ng panahon na ito, ang ating tema ay A Home for All. Go, repair my house, as you can see lies in ruins. Nahango mula sa mensahe ni Kuya Jesus kay San Francisco de Assisi. Ang Season of Creation ay magsisimula sa September 1 at magtatapos sa October 10. Ikalawa, mula sa Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education ay ang National Catechetical Month na pinagdiriwang ng ating simbahan sa Pilipinas tuwing buwan ng Setyembre. At para sa taong ito, ang tema nito ay Evangelization and Catechesis Beyond 500 Years of Christianity. Ang pagdiriwang namang ito ay may kinalaman sa kapistahan ng ating unang santo, si San Lorenzo Ruiz, na isang katikista at martir. Gayun din, sa pagdiriwang nito, binibigyang halaga at pinasasalamatan natin ang ating mga ate at kuya na katikista na walang sawang gumagawa ng paraan upang may palaganap ang mabuting balita at ang mapanligtas na pagmamahal ni Kuya Jesus para sa lahat, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So ayan mga bata, nalaman na ninyo ang dalawang mahalagang programa ng ating simbahan ngayong buwan ng Setyembre. Kaya naman tayong lahat ay inaanyayahang makiisa upang magampanan natin ang ating tungkulin bilang isang mabuting Kristiyano na laging handang sumunod at tumulad kay Kuya Jesus.